lang, yun yata. Oh, Wait lang! Ilatag po gitna. Gusto ka? Yo, what is up guys? Again, your boy Kian Sheen It's me, your girl, Jasmine Ventula from Gataran. So for this vlog guys, no, wala mo ng prank ngayon guys, no. So anong i-vlog natin, baby? Touch My Body Challenge. That's my body challenge. Yes. Ano yan? Yung may lalagay tayong ganito. Pad nyo, tapos huhulaan natin kung saan, kung ano. Ure, anya, Wan, oran niya, orig. buong katawan? Wan, naman. Pero lang nga di badang. Dyan. Na? Ba't niya? Badang, pwede. Dilalasin mo, jubat. Ang amin na naman. Wan, mabali na. Sino mo na? Tikpak bunda. Di Wait lang, wait maaba. lang. At sa mga bago pa lang at nabisita sa aming channel, mag-subscribe ka na and click na notification bell para ma-update ka namin. Sa mga bago naming video. Okay, okay. Topic? Topic ba? So, topic. Ito ba topic? Ito ba topic? Di maaba ka niya rin sana. Ano? Ang amang-mangan. Sabla. Ang amang tatal daw. Libre na ka kwa. Well, Ano mga? mga baka. Walaam. Walaam ba? Ito ba topic? Oh my God! Ulit! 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 Ulit nga. Ulit! Mati ah. Mati ah. Okay, namin mo. Bersama ma. Ginagawa mo. Kapit doon sa makitang toy. Sige, saan mo. Nalamakang siya gong ko. Ang saan mo muna yung ulo ka ba? Nagdakal mo kami ulo. Ito ako ni ganyan na nagdaktal ta ulo. Ang tawag mo ma. Sige na nga dyan. Nagdakal mo na. Okay yan? Okay. Wait lang. Taka niyo ah. Makas niyo mo. Nagdaktal ta ko. Ginagawa mo. Wait lang ah. Yan. Oh, Wait baka, lang. baka taubet mo. Wait lang ah. Ang nakakatagal. Nagtagalog ka. Okay. Wait lang, baby. Okay. Pagsisinag ka. Hindi kanji ko lang dyan. Yun. Ay. Yan, baka kilikili yung nag-boxing. Kilig ka. Wait lang, yun yata. Oh, Wait lang! Ilatag po gitna. Ayun! Wait lang. Yes! Yan, baby. Wait lang. Gawa di mo na makatagpugin. Yun yata. Wait lang ah. Wait lang. Walaan mo, ha? Nagbigot ka. Sige, kitam. Wait lang, kurang. Mabali na mo tanong ka. Ako ta. Wait lang, kurang. Ano ito pang pala? Nung ang mga utan. Yeah! Yan, oh. At the time na ah. 30 seconds. Iwan. Na? Iwan. Taan. Bunga nga. Taan. Ano? Taan. Wait Nagugulo lang, ka. ulit. Ulit ka? Ulit ka! Balin mo ito ulit. Sabay ulit na yan? Yun. Yeah, kami nabasa. Gusto ka? Ginagawa mo. Yeah, kami yun. Anya. Hindi. Anya. Siko. Ro. Sine. Ro. Toy. Ro. Ay, oo. Yeah, sabi niyo ba? Yeah, diba? At siswitik mo, tapos at the time na kumaam. Pumagtom mo amin nun. Tagalog ka, kurak ka. Tumilo ka, nag-iklo ka, malata ka yan. Hindi ka man, tugyan. Yak niya ka dyan. Nakatay na. Nag-iklo talaga, garanti nga. Okay, ako naman.
Tsunami. Ang sama mo na ito. Ano ba tayo? Kasya ba sa ano kaya? Teka, teka. Baka nga muna yan. Mulay? Magsiri-siri pa. Dapat makita? Di, wala na ako makita, Bi. Hindi naman na. Bi, wala na ako makita. Wait lang. Okay. Look, tayo palagta. Magsiri-siri pa sama. Manatoy. Ako makita ko, 9. Nine. Okay. Ang taging ma'am. O, dito sa roon. Ito na yung gagamitin ko. Bilis, ipasok mo na. Go. Wait lang, ipasok mo na. Game na yan? One, yan. Malitam. Ano yun? Ulit, last. Oh, last. Ano, atin eh. Yaan. Hindi. Ulit, ping. Kasi ano? Ping. Ping. Pwede kurang ka dyan. Ping. Oh, pwede na tangka. Tamid. Timid. Iyan lang natin. Tumimid ka na. Ito yan. Agong. Ay, noo kaya. 1, 3, 2, 1. Nawan yan long kan. Dapat ada timer ta. Nya jay. Kuping. Dapat ada dila na. Mawa na. 1. Nawan na dyan. Sige, tama ako. Hindi, mali yun. Sweetik mo din. Talagang madaya to. Walang madaya kasabi. Ako Oh, naman. pero na yung pick pa pumunta pa na. Joke lang. Pagpag mo nga siya ko ha. 1-0. Zero. Talaga mo, tamo na bugtuan na dyan sa Kapis kita po. Kukulam lang. Sweetik ka na. Naman nga ta, muman ka tayo nan. Ikat ka payak yan. Parang dugyot ato. Ito yung kumbong na diskarte ha. Lumilima ka lang ngayon magpugto. Awan tayo na. Ginagawa mo. Ay, maming talo lang magpugto. Makikita ka mataan. Ano yun? Yun. Mamin, mamin ano? Maming talo lang pugto. Word. O, imam. Hanggang ka man dugyot ano? Word! Kanya ka na tayo, dil-dil ka. Magdidibas tayo. Ayaw! Word! Wait lang ha. Yo! Baby! Ang nabutag na ako. Yo! Ang dagong na. Kapit tagong na ka tayo. Nabutag na. Nabutag na. Sanog dugyot ko ron. Dito dugyot. Tamulan. Check na. Yo! Natan baby. Next! Kita to. Next! Ginagawa mo. 2-0 ng ay 2-0. Word! Pugtok mo yan. Libreno ko lang. Okay. Okay. Hindi mo ubot ko lang ito. Yeah. Dugkit natin nga lalaki. Ang digdigos pa yun. Yeah. Hindi ko nga nagtigas. Di ba yung nag-toothbrush ko? Bilis! Napakatagal naman yan. Wait lang. Go. Grabe naman yan. Ito ang gagawin ko, baby. Asan? Ah, Wait lang. bilis. Okay. Hindi ka sa katay. Ano na mag-ano naman lang.
Mag-aaling ka nagkikita na. Kapag kanta ka na. Awanin. O, pinunasa ko. Pinunasa ko. Ilagay. Ulit. Tame. Wrong. Tame. Wrong. Sa atin ay timid. Wrong ko. Isa para sa mga. Okay. Okay. Muging. Atin eh. Wrong. Ago. Atin na eh. Yun yata nagulog. Mawanin. Talo na ko. Tine. Ay na yan. Tama ba? 3-0. Up to 5 lang ati Okay, nagliligat na bagay mo. Naglalala ka bagay. Ikaw naman eh. Sige na naman ka. Ay, napan ng mga miningkastan. Bilisan mo naman, napakatagal. Excited na ako sa gagawin ko. Magdugyot-dugyot nagdugyot yung lalaki. Okay, Taramdam. Pikit ka na muna, pikit. Pikit ka. Ginagawa mo. Pikit na baby bago ano. Bilisan mo nga. Pikit mo nga muna. Babe, inikam sa mga katay natin. Basa. Nabasa di kasta nga ta. Yeah! Ajilan Baby, ulit ko. magkita ka video damdam ka. Ajilan ko, babe. Itagtan na ka. Ajilan ko, Aji. Siyempre, mapapawisan timatang. Oh. Okay. Excited ka na? Ha? Ha? Excited ka na? Nakakata mo eh. Hindi, nakikita mo eh. Madigaw? Kinudugyot. Nagdugyot. Nagkita mo? Yatan. Nakakita ka sa akin. Sa akin si Katay. Yeah! Apay, kita ka. Nagdugyot, puro dinudugyot man. Nalasi na din. Mawan naman eh. Yan. Hindi ako makatang. Nagdugyot. Apay, kita ka man. Nabawasan ka doa. Nabawasan mo. Awan. Nabawasan ka doa. 2-1. Awan, tuwan nga. Ay, zero ka pa lang Dati na. ano na, paglabag na dyan, sigat ito, saktiwan. 2-1. Zero ka pa lang. Na may nosang kawan gaya. 2-1. Pananginig ka to. Nagaling ka to naman, suswite. Kasi nangigalgal. Damanin katay na. Wala na. Baby. Ito. Yeah! Ginagawa Wait lang mo. ha, oh my God. Na nagdugyot. Makasarsarwan na kanya. Game. Oh, nyayay! Wait lang ha. Oh. Ila yata. Wait lang ngayon ha. Yeah! Yayay. Hindi ka mo. Yayay. Wait lang. Ulit, mahindo lang na. Sabay mamindo. Ay, ako kapag yun, nagpupugayam niya. Ima! Yan? Ito na. Aan? Tawad. Aan? Last. Gawin na mo kami itong ka. Siyang mga ito. Ito na. Oo, din. Misilyo. Okay, ano na? Yabay. Lasan? Last to kang gambay na. May sa kanya ako, may santo kanya niya, ma. Okay. All to. All to. Sa may nosa ka road, susiti ka tayo. Pang matindi mamay ang gagawin ko. Baby. Kawan man ang salaman. Ako, nagilok mata. Grabe naman yun, B. Gusto akong matakon.
Apo. Tatlo nga kita na dyan ko. Yes! Bakit? Game na? Oo. Bilis, excited na itong kamay ko. Wait lang, panunot. Ipasok mo na, baby! Go. Oh shit, oh shit! Oh shit, ano yung baby? Wait lang, dalawa na lang. Isa lang. Dua! Ginagawa mo. Shucks! Nyagi ba, nagdugyot ka. Nga dyan, nagtutut pa yun. Nagtutut pa yun. Ano? One. Ulit. Wait lang ka, nagtutut pa yun. Lupok. Ano nagkanta-kanta na? Ha? Wait. Oo. Nangabak-nak. Nangabak-nak. 3-2. Dito. 3-2. Awan librem, awan librem. Awan librem. Nuri fishball. Wala na. Nakalala sa akin. Nakamagugipay ko. Wala. Sa... Winner! Musik dami. Diyan sa sulit niya. Kaya pa yung mag-silip ka kumain sa ayay. Chak na nga Okay, bak. okay. Basta chak na nga bak. Okay, thank you so much sa panonood yun guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin guys. See you sa next vlog namin. Bye. Let's go baby, bye-bye!